Okay guys, for today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng music dito sa YouTube. So let's start. First step, open your Chrome or browser. Then youtubestudio.com. Then continue. Then sundan nyo lang to. I-click nyo tong icon na to. And makakakita na kayo dito ng mga iba't ibang music na walang copyright. So, paano nga ba siya i-download? And dito sa gilid, click nyo lang tong date. And yan, lalabas yung download. Click nyo lang yan and diretso na siyang pupunta sa gallery or sa file manager niya. So, ganun na kasimple. That is it for today's video. Thank you for watching. Don't forget to click subscribe.